Good morning guys. For today's video, magpapaligo tayo ng mga kalapati natin at magpupurga ngayong araw. Dahil ang mga kalapati guys. Ang Black Widow, yung anak 11 primary na kaning usa upay ni itlog kung sa kani siya mga itlog. Tuwang chicard. So ito rin kuhaan na itong mga pati guys. Tara na itong mga pati guys. Ito ang wash out intense o Dermix Forte pamurga sa ilaha. Okay. Ako sa purgahon daan. Magpurga sa tadaan guys kay kung may kaligo kay pati ini kan wash out na to, grabe kay isog.
Guys, manatag kaligo sa atong mga pati o purga. Dahil sila, ako na silang gitipon tanan sa atong bagong loft. Nga mag white brown. Ano sila guys. Manata sa to ang buhat karong adlaw. Ay, itong lugar. So, dyan ang takutob. Thanks for watching guys. Please subscribe my YouTube channel.